Good morning. Just got home from Boracay. Naka-shower na rin tayo. And we got this huge kit. Napakaingin ng mga aso ko. I want to make sure that I open this one first because I still have a meeting tonight. 3 meetings in total. I have 1 at 2 in the morning. So sabi ko, bubuksan ko na muna to. Kesa nakatambak-tambak siya. Papasok mo na nga. Ang laki-laki niya. So, hindi ko sure kung aling to. But we are opening it anyway. Because hindi nakaka-demure yung kalat ng bahay. Hindi tayo tinipid sa cover nito dahil. Okay, there's a letter here. Oh, keyboard. Lofi keyboard. First Touch Rainbow Marshmallow Bluetooth keyboard from Lifestyle. Have a new keyboard daw. Ay, gusto ko yung pambalot nila. Mahal yung ano. Bagong version ng bubble wrap. Ilalabas sa camera, makikita na naman yung dugo mo. Ito oh. At yung sinasabi kong gusto kong bubble wrap ngayon. Ang lakas makamayaman ng packaging pag nakaganito. Ano ba yan? Pero sa bagay, keyboard kasi siya kaya ano talaga. Oh, I love the packaging. Hindi mo kanchi pa ang gabi. Lakas maka HP/Apple yung bagsakan. Ko pa rin RK ang favorite ko. Let's just check. So I got the Lofi Touch 100 triple mode connection mechanical keyboard. And may plastic siya. Oh, it's so... Oh my God. Mechanical. Look at how it looks like sa box. I'm so excited. Alakas maka ano. Cutesy. Very cutesy. Usong-usong ngayon yun. Tagal ko rin hindi nakaka-receive ng keyboard. Lofi? Yes. Oh. Oh. Lofi? Wala namang RE. Double F pala. Lofi nga ata. Lofi nga. Bobo. To open, I think, you need to slide from the top. So, you slide it up. Lakas, promise, ang lakas maka-iPad ng atake. Okay? Maker 2M square. Ito naman, pa-suspense. Meron pa palang... Oh my God. Oh my God. Guys, hindi ko pa siya nabubuksan ng fully, but take a look at this. Ganda. Wala nang magre-reklamong maingay yung keyboard ko. So, with the box, hindi ko na napansin nung nakita ko yung itsura. Oh, shit. Yun ang sarap sa parang. Oh my God. Okay. So, meron siyang accessories. Sa accessories, meron siyang maganda, lakas makamayaman, very elegant na cable. And then, meron din siya nitong, hindi ko naiintindihan kung ano to. Okay, whatever this is. I will figure it out and show it to you later. And meron din siyang kasamang 3 battery. Chika ko sa inyo ng fully to sa vlog. You need to see this. Kailangan ko nang pumasok sa meeting, oh. Binabanas pa ako. Sige.